Shatin Park. Guys, oh, mga OFW. Kung ano yung kagandahan sa Pilipinas na mga pinapadalang remittances, ganito po yung kapalit. Sundays off, yung iba wala kasing mga rooms na kung pwede silang mag rest. So yung iba dito natutulog, naglalatag. So guys, sino man yung mga kapamilya OFW, you should be proud. Yan, klaseng nationality. Most are Filipinos and Indonesians. Yan, andito kami kasi kumain kami. May mga tables din na katulad itong inuupuan namin. Yan. Yan siya. Napakalaking park. Yung iba nagsasaya, nagbilikto, iba-ibang kaligayahan. Yung iba tumatawag sa family nila. So yun. May magandang views pa dito guys. Kasi ito parang nakaharap sa isang lake. Yan siya. Yan siya. Andun siya. Ang aking buddy. Yan siya. Hello there! Case Queen guys. Nagba-vlog din. Yan siya guys. Oh. Tingnan nyo. Ang ganda bells naman. Tubig. Tapos sa baba, pwede kang hi! Sa baba, pwede kang mag-rent ng bikes. Yun. Shatin Park, napakalaki. At of course, kasama ko na naman ang aking vlogging buddy. Hello! Hala! Ngayon guys, dahil busog kami, aakyat kami sa 10,000 Buddhas. And sama kayo sa amin guys. Thank you! Hi guys! Sundays off. Hello mga kabisaya. Kauban na po na ko si kabisaya Case Queen. Baktas me kay we are so busog. And I have to show you something. Parang siyang bayabas. Parang hindi. Look at this. Sa mga alam kung ano to. Yan. Parang siyang granada na parang bayabas na parang tabes. Yan siya, nagba-vlog din. Vlogging is life. Yan siya. Ito ngayon ang Hong Kong guys. Parang normal naman. Pero marami ng mga batang dinadala sa pasyalan. Pero kailangan lahat nakamask talaga. Parang a mask is a must. Ganun. Itong aking mask guys. Parang ano daw? Parang tela ng panty. Pinagtatawanan nila dito. Ito kasi free ito from Hong Kong government. In-apply ako ni Amo, pinadalahan ako ng mask from Hong Kong government through online. So, ganito yung mask ko. Washable siya, sabi may copper daw. So, i-wash lang siya ng cold water. Ito na siya guys. Kaulan nun man. Aha. Kaulan nun. So, I think we're not going. Basta. So, asa man ta? Sulod ta? Magdalatan-aw? Magdalatan-aw? Mag-window shopping ni guys. So, mag-good ni kwarta. Sorry
tao niya ha sa sulod. Mag-vlog mo dito sa sulod. Ilang may maningog kay maulaw mi ha. Okay, bye-bye. Yung background. Busini is on sale. Buy one, get one. Tara, iwa tayo kwarta. Sig, lingi-lingi. Watsons. CR Care. Wangko. Color Mix. GNC. Luya, kaya nagbabaga ng bata. Ito, na-spoiled manggod lang sa garang bata dire. Para na mga 5 years old pa eh. Kuan pa, stroller pa na ako, may hindi na ko luneton. Sorry no? Naku na kayo mo na lampa. Nice lagi na dayo. Kaya ka na din. Nice lagi na nga bracelet dayo. Tapos ang nipis naman. Hindi ba na pinindot kayo ito? Nag-istorya na ko pumundahin na video. 10,000 Buddhas guys. All in all, 10,000 Buddhas of Shatin. Guys, na I name kada Buddha. So, bongga silang lipstick no. But guys, we have to respect them pag naanami sa temple sa taas. Kay para na sila sa ato, mga santos na nila. So, at least we're allowed to take a video and pictures. More siya, sa ato agad guys, kanang pilgrimage na to. Taas guys siya. So, we decided to go here. Nabusog kayo ni. Wala na mo nahulot na mong Coke. Coke Zero. Kunuhay. So this is it. Pansit. There's Case Queen, my travel buddy, my adventure buddy, my vlogging buddy. Say hi, kawai kawai. Oh my god. Hi guys, taghang unggoy diri sa daplin mong masugatan. I don't know today, not sure, but yeah, iyan ako sa mask. I think I can. Oh my god Guys, na-budas dito guys ba? Gusto ka mga nakatulong mawala anak guys. oo, Pwede mo auto share yung mukhang ampuan alalayan, foods, foods. diri. Siya ang taas. Ha? Naapa mo diha guys. Uban ko sa among trip for today. Ha? Unggoy? Awa guys ha. Tara siya guys. Hello there moy moy. Klaro ba? Klaro ba siya? Wala man siya ninaog. Okay, ito oras siya guys. Ha, ito oras sila guys. Ito oras si Muy Muying. Ito oras siya. Ito oras siya. Lingkod-lingkod. Ringon sila guys. Ang gina-beware lang daw. Or sila maghilabot is magdala kag makaon sa imong kamot. Hello. Okay. Of course, kuan sila wild animals. Sagdaan na diri guys, dili hilabtan, di po sila alaga. Kuan lang, murag
natural environment nila, natural habitat. Dili sila ginahilabdan. So naara sila sa daplin-daplin sa kahoy. Mo na as disiplina. Dili na lang magdalag og food sa imong kamot kay basig mo na reason nila na munaog ma-attack mo kay kaon nila imong food, then kuan niya. Oh my god. Dili na siya inani sa una. Actually, i-renovate nila. Ilang katakasabot guys sa ilang ilang words na nakasulat, but each of the Buddhas naa siya representation kung nakay wish, like gusto ko ag anak or gusto ka og something, siya ang Buddha na imong ampuan. Pero as for us, we're just enjoying sa ilang mga hitsura. But of course, with due respect sa ilang religion. Hello. Napay ka video guys. Oh my god. Ami baon orange. Kung magutman. Oh my god, giigang. And then, saka pa ka dito. Giigang na kaayo ko. Oh my god. So, mabalik ta sa silong. Mato among nasaka. So, na siya. Among gigi ka na. Mangita na puta og unggoy. Dili guys, kining space dira. Puro na siya Buddha sa una. Pero I think ilang i-renovate pa, mas pagwapuhon pa. Kay itong niaging typhoon, murag na uban siguro nag-crack. Mo na need nila, napilo na ako. Mask, igang kugtaman sa akong mask. Pero I think pwede maghubot diri, man kay tao. No food allowed. Maana akong gihingon, no food allowed. Kay naay monkeys o uban pa para naragay guys happy lang siya. Siguro mo ni siya ang Buddha for happiness. Masarap to si Case Queen. Case Queen, where are you? Okay, we are almost there. Guys, temple. Pero na pa'y other temple na dito sila ga alay og murag candles. Nang murag og stick sa Chinese. Dito siya. So, amo adtuon guys. Haggard. Igang nako. And katong mga gusto daw magkaanak, wala pa yung mga anak, mag-pray daw mo ani niya. Kita ba? Tapos, naara. Meron siya babies. Haggard na kayo guys. Muna mong gisaka sa 10,000 pudas, equivalent to pila ka steps sa among gisaka, plus init ang panahon. Actually ganina ulan, then init, so
Sa Bisaya, palingiin ka ay. Wala. Wala na si Case Queen, guys. Biyaan ko niya. Traitor siya. Anyways. Ay siya, guys. Siya. Yan naman sa temple. So, ara. Ang temple. So, guys. Yung tulo diha. To get some souvenirs. Masulod ni. Pero quiet lang. Okay. Bawal. Has respect. Ay, souvenir shop. $68. Cute. Oh, $498. Blessed souvenirs, $50. $48. $138. $20. Orso necklace. Blessed amulet. Dog amulet. Chicken, monkey, sheep. Horse, mine is pig. Pig, this is my amulet. Oh, pig. Yeah, pig, $38. Actually, guys, naana ko ingon ana. This is 98. So, guys, look at that. Look at that. Taasa si Case Queen. Hindi lang ta magbanha, guys. Siyempre, sacred nila ni temple. Yeah. Hi guys, I think there's somebody's vlogging too. Filipina. Nagba-vlog din. So here's the temple. Filipina. And here's the Buddha. Another vlogger guy. Kanya-kanyang vlog na to. Filipina. Nagba-vlog din. Ha? Gorilla pad mo saan? Ah? Gorilla pad mo. Wala. Yung isa kong friend yung nagdala. Yan din, vlogger. Anong vlog mo, te? Lin TV. Lin TV, guys. Lin TV. Mamaya, i-upload ko ulit yung... At yung kay ate? Yeah. Sa akin is Mami Chikoy. Wow. Dalawa kami actually. Yung isa Case Queen, andun yung isa. Nagba-vlog din. Lin TV, mamaya. Lin TV guys. Salamat. Please subscribe my channel. And don't forget the notification bell. Para updated sa amin. At kay ate. Para updated. Mami Chikoy. Mami Chico. I'm more into adventures. Yeah. Hiking. Okay. All hiking. Mm-mm. Mga video mo? Oo. Wow. Saan ka nakapunta? Sa Taimushan. Yung highest peak. Talang beses ako andon. Sa Monetize na sis. Muntay. Ha? Monetize na. Hindi pa. Malapit na. Nag-work pa lang sa ano. Wow. Ha? Congratulations in advance. Kayo siguro. Hindi pa. Hindi pa 1 din. month pa lang kami. Nag-umpisa pa lang. Last March pa rin ako nag-start. 300
mag-400 pa lang yung subscribers ko. After 1 plus na. Yay! Pero ano, Pa-shoutout Siyempre, naman, what's Mami up? Chico. shout out ko daw sila guys. Lin TV. Lin TV, isa shout out ko yan mamaya at i-upload ko. At mamaya pag nagla-live ako, isa shout out ko din sila. Thank you. Pag may live ako mamaya, Thank you. siguro makakakuha sila ng a lot of friends. Yay! Mamaya. Salamat. Subscribe din namin kayo. Andun siya si Case Queen kay vlogger. Lin TV. Hello, vlogger. Ate ay. Mami Chikoy. Hoy. Dahil sabay-sabay lang mo dahil. Last month pa dun sila. Case Queen. Kiss Queen. Kiss Queen. Hi guys. Inulan kami. Paano na yan ngayon? Hi guys. Ang lakas ng hangin. OMG Lord. Jesus Christ. Vlogging is life. Tingnan mo. Vloggers din yan. Mga Pilipina. Bagong na-meet namin. Lin TV. Mamaya. Hala, paano na to guys? Paano na kami makakababa nito? Lord, Budas, tulungan mo naman kami. Inulan kami ng malakas. Actually, may kutob na kami na uulan. Kasi nakita na namin sa weather update. Pero, gusto namin i-burn yung kinain namin kanina. So, we still decided to vlog. Ito na yung nangyari. Inulan kami. Saan kayo ngayon? Hi guys, dito, yung mga Buddhas dito is babae. Kasi kanina sa entrance, di ba ano? Lalaki yung Buddhas. Dito naman is mga babae. Kailan ka na? So ito, nag-uusap sila. They are vloggers. Ilongga vlogger and Bisaya vlogger. Pareho tayo. Nag-uusap sila. Ang dami daw basura. Ang dami daw nadilata, guys. So, para iwasan yung dilata, we just have to follow the process, ha? Actually, bawal kami mag-ingay dito. Kasi temple to at nare-respeto. Bawal, baka kami paalisin. Nakikisilong lang po kami. So, ito. Kahit papano, kahit umulan, we're still enjoying and we're still vlogging. Kasi vlogging is life. Ito, iintay kami na gusto naming maupo pero wala kaming maupuan. Ito, Katawan ko ang laki. ito ang bahay nila. Ito yung yung sinasabi kong sticks na parang pag nagpe-pray sila, ito yung ginagamit. So we have to respect also their religion, Buddhism, as we respect our religion too. Hina-hina lang yung boses guys kasi baka tayo mapagalitan. Kasi may mga caretaker din sila. Andun si Case Queen guys, grabe talaga siya mag-effort. Huwag nyo kalimutan siyang yakapin dahil grabe siyang mag-effort. Guys, aw. Ate, anong vlog mo, te? Lin TV. Lin TV. Pareho na Dalawa sila. kayo? Dalawa ka. Yan. Tulungan? Ha? Tutulungan. Oh. Napaka-sweet nila Lin guys. TV sa kanila, Lin TV. guys. Don't forget. Like and subscribe. Mga friends ko. Bababa na po kami. So we have to be careful kasi pababa to. Basing no? Ligid mi mga kabisaya. So guys, that's the building we've been there. Paramdam lang kayo, guys. Paramdam lang kayo, mga ate. Paparamdam guys. Invite mo kami sa live mo. Mamaya. Para masipa kayo pabalik. Magsipaan daw at magkurutan. Thank you so much. Bye-bye guys. Thank you guys. Uwi na. Bye-bye na. Kuskus na naman po bukas. Thank you so much.